Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3 sa atin pong episode ngayon. Ito naman po ay isang special episode as usual dahil ito po ay isang international po na balita. At syempre, kabilang po dito ang bansang Pilipinas. At sa totoo lang po, I was a bit shocked but hindi na ako totally nagulat pa. Dahil po nagkaroon po ng resolution ang United Nations Human Rights Council, mga ka-U3, patungkol nga po sa alleged po ng mga extrajudicial killings dahil po sa war on drugs ng Pangulong Duterte. At in fact, 18 countries po ang bumoto po at nagsabi na gusto nga po nilang magkaroon ng investigation, habang ang remainder po niyan, out of 47 countries, ang either nagsabi ng no or nag-abstain. So tingnan po natin mga ka-youth ang article po na ito na nailathala po kahapon ng Philippine Inquirer. So sinasabi po dito, greater scrutiny on PH killings gets UN Rights Council's nod. Sinulat ni Christia Marie Ramos ng Inquirer nga po kahapon. Makita niyo po sa larawan, ito po ang UN High Commissioner for Human Rights na taga Chile, Michelle Bachelet, speaks during the opening of 41st session of the Human Rights Council at the European headquarters of the UN in Geneva, Switzerland, Monday, June 24th, 2019. So sinasabi nga po dito, the UNHRC has adopted a resolution that would prompt the body to look deeply into the human rights situation in the Philippines, including drug war killings. Yung sa 41st session nga po sa Geneva, 18 sa 47 ng mga member states ang nag-vote na in favor sa draft resolution, na originally ang nag-file po nito ay ang bansang Iceland on behalf of more than 24 nations, which formally asked High Commissioner on Human Rights Michelle Bachelet to prepare and present a comprehensive written report on human rights situation in the Philippines. Sinasabi din po dito na dininay naman ng Iceland ang intent ng confrontation sa bansang Pilipinas, and it said it applies an objective criteria in determining if a situation warrants a council attention or action. So sinasabi pa dito ni Harold Aspjund, yung representante ng Iceland, sabi dito, we bring this resolution not because we see confrontation. That is never Iceland's preferred approach. We have tried to engage constructively on this issue for more than 2 years since 2017 pa daw. Yun ang sinasabi nila. At sinasabi din dito na meron naman doon silang bilateral na engagement sa Pilipinas over the past 2 years. They have remained open daw and constructive, open to constructive engagement and dialogue throughout. Yun ang sinasabi po ng representante sa UN ng Iceland. Yung Pakistan naman, isa sa mga syempre Asyanong bansa, one of the 15 states actually na hindi bumoto. Nagsabi sila sa statement na ang judgment daw na ginawa ng Philippines High Judiciary or yung Supreme Court natin in relation to the conviction of high-ranking officials, which it said shows that state institutions are functioning in carrying out their due diligence. So sinasabi daw po dito na dahil nga yung ating Supreme Court ay hindi naman daw nagpabaya, sabi dito na hindi naman daw nagkaroon ng pagiging pagmamalabis o pag-abuse ng power. So sinasabi nila na gumagana pa naman ang sistema ng hudikatura sa bansang Pilipinas, kaya hindi sila bumoto na, hindi sila sumang-ayon yung Pakistan. Sinasabi din dito mga ka-U3 sa article na ito na yung draft resolution daw nga po ng UN na yan ay kinakalampag yung bansang Pilipinas na kinakailangan gumawa ng necessary measures to prevent extrajudicial killings and enforce disappearances, and to conduct impartial investigations and to hold perpetrators accountable in accordance with international norms and standards, including due process and the rule of law. Siyempre, ang Vice President naman ng Leni Robredo, siya ay nag-criticize sa naging response ng Palasyo sa resolution. Kasi yung according sa ating spokesman na si Panelo, syempre, sinasabi niya na we have already made our stand.
sabi ng Palasyo na itong any kind ng probe sa drug war ng Pangulong Duterte ay interference. Any move that will interfere with the sovereignty of this country, the management of this country by a sitting president elected overwhelmingly by the people, to our mind is an interference with our sovereignty. Yun ang sinabi ni Panelo. Sinabi niya na rin dito na those who initiated the resolution are believing in the false news or false information. Hindi sang-ayon si Vice President Leni Robredo dito. Sabi niya sa kanyang weekly radio program, sabi niya, for example, if you're being accused of something that's not true, human nature dictates that you prove that the accusation is not true. Yun ang sinasabi niya. In this case, we are being accused. Instead of us showing that the accusation is not true, we are saying, don't meddle with us, she added. So sabi niya na nakakahiya, it is embarrassing daw, sabi ni Robredo, ng ibang mga bansa daw ay mas concerned pa sa drug war na mga killings na nangyayari sa Pilipinas kumpara daw sa mga most ng Philippine officials. So sinasabi din sa article na ito na yung mga bansa nga po na nagsuporta sa resolution na ito ay ang mga bansang Austria, Belgium, Canada, Czechia. What is Czechia? Okay. Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Ireland, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Monaco, Montenegro, Netherlands, New Zealand, Poland, Portugal, Romania, San Marino, Slovenia, okay, Sweden, United Kingdom of Great Britain, and Northern Ireland. So, Czechia, I'm guessing ito yung dating Czechoslovakia malamang. Yeah. So, ito po ang mga bansang ito, 18 countries na nagsabi na dapat daw pong imbestigahan ang mga nangyayari sa Pilipinas ng mga namamatay daw, at para sa kanila kinakailangang panagutin, kinakailangang magkaroon ng impartial na investigate sa mga nangyayari daw. Tingnan natin mga ka-U3. Actually, I'm setting up here a photo coming from, well, this is from our friends sa News 5. So, tingnan po natin sa screen natin ngayon. Hope you can see this. Okay. Dito, ito nga po yung infographic nga ng mga bansa na nagsabi ng yes, mga bansang nagsabi ng no mula po sa News 5 Digital. So, sinasabi dito na 18 countries, tama nga ako, Czech Republic, yung Czechia na sinasabi dito. Nations which voted yes, 18 countries. Okay. Ang mga nagsabi naman ng no, ito yung ating mga kakampi. Angola, Bahrain, Cameroon, China, Cuba, Egypt, Eritrea, Hungary, India, Iraq, Philippines, Qatar, Saudi Arabia, at Somalia. Yung mga hindi naman bumoto na nag-abstain, Afghanistan, Bangladesh, Brazil, Burkina Faso, Chile, Democratic Republic of Congo, Japan, Nepal, Nigeria, Pakistan, Rwanda, Senegal, South Africa, Togo, and Tunisia. So yun po mga ka-U3 ang mga bansa po na nag-abstain, nag-no, at syempre yung mga nag-no yun po ang mga supong-suporta sa atin, at it has been made clear by the Secretary Locsin. In-acknowledge niya actually yung mga bansa po na nagsabi na hindi dapat magkaroon ng investigation pa sa mga drug war killings. Tingnan natin mga ka-U3 ang pinaka-latest po na update po sa issue na ito. Kanina lang po, ilang oras lang po nakakaraan. Ito po ay mula sa Philippine News Agency, sinulat ni Joyce Ann Rocamora. Philippines hits questions validity of UN resolution. So, makikita sa photo na ito si Teddy Locsin, of course. Siya po ang ating Foreign Affairs Secretary here on the right. So, sinasabi sa artikulo na ito na ang Philippine government through the DFA tinira ang sinasabing UN-adopted resolution seeking for a comprehensive written report on the human rights situation in the country, describing its validity as questionable. At sinasabi nga dito, at alam na po natin, this was initiated by Iceland, adopted with 18 votes, 14 yung ayaw at 15 yung nag-abstain doong Thursday night sa Geneva.
And sinasabi po sa statement ni Teddy Boy Locsin, sabi niya, this resolution was not universally adopted. Hindi dito na-adopt universally. Sabi niya, therefore, its validity is highly questionable. It does not represent the will of the Council, much less that of the developing countries who are always the target of such resolutions. So medyo nagpasaring po si Teddy Boy Locsin na yung mga developing countries lang, yung mas mahirap na mga bansa lang ang palaging tinitira ng mga UN human rights na mga resolutions daw. Yun ang sinasabi niya dito. Further, sinabi niya pa na it was pushed with the arrogance that developing countries must not stand up to them even if we can, and as we hereby do. There will be consequences. Sabi niya, it cannot in good conscience abide by it. We will not accept a politically partisan and one-sided resolution so detached from the truth on the ground. It comes straight from the mouth of the Queen in Alice in Wonderland. First the judgment, then the proof. Yun ang sinasabi ni Teddy Boy Locsin. Ang mga bansa nga po, nakikita natin dito sa article na ito, pinakita ang mga bansang nagsabi ng yes, nagsabi ng no, nagsabi ng abstain. At of course, he acknowledged those who voted against the said resolution. Siyempre, makonsider natin yun ng mga kakampi ng ating bansa. Yung mga bansa nga na nagsabi ng no, at makikita niyo po dito po mismo sa article na ito. At at the end of this article, talking about states' responsibility, sabi niya, in defending the country's campaign against illegal drugs, Locsin said the state's responsibility to protect starts with protecting the good against the bad, the innocent against the vicious. So, sabi niya, we invoke the government's great power and therefore commensurate responsibility to protect human rights as multilateral bodies cannot. Foremost among those rights is the right to be protected from crime by the state. So sinasabi dito parang yung concept ng kapakanan ng majority. Yun ang pinoprotektahan ng isang bansa katulad ng Pilipinas, na kung saan ang isang body na kung saan binubuo ng multilateral na mga entities ay hindi kayang protektahan ang rights ng isang bansa, kundi yung domestic, yung kanyang sariling gobyerno lamang ang kayang gawin ito na protektahan ang kanyang mga citizens laban sa mga krimen. Yun ang punto ni Teddy Boy Locsin in relation with the drug war nga po na mga quote-unquote namatay extrajudicially. So mga ka-youthly, napakainit po na issue ito, lalo na sa international scene. Marami pong mga media na po, foreign media, BBC, ang aking mga nabasa kanina na nag-feature nga sa sinasabing UN resolution na ito. Kung kaya tingnan natin mga ka-youthly, ang usual na end ng ating episode, sinasabi dito, #U3 question, ano po ang masasabi nyo sa pagpabor ng 18 sa 47 na mga bansa na imbestigahan ang mga diumanong extrajudicial killings sa ating bansa? So, mga ka-youthly, ano pong masasabi nyo dito? Kung meron po tayong mga fans po sa ibang bansa, ano po ang naging vote ng inyong bansa base po sa akin pong naipakita po na litrato kanina? Kasali ba yung bansa niya kung saan kayo ngayon sa mga nagsuporta or nagsabi ng no sa pagkakaroon ng investigation? So comment lang po kayo mga ka-U3. Lahat po ng inyong mensahe amin pong binabasa, at syempre po we always encourage good discussion here, lalong-lalo na po na syempre sa title pa lang ng ating channel dito, Usap Usap University, we talk about different political news, current events, lalong-lalo na po patungkol po sa bansang Pilipinas. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR, and see you on our next video. Paalam po. Mga ka-youthly, dyan po nagtatapos ang ating episode ngayon. Please show us some love. Please don't forget to click thumbs up mga ka-youthly if nagustuhan niyo po yung ganito pong mga content natin dito. Sa mga baguhan pa po, please don't forget to click subscribe. Nandyan po, dahil po yan po ang magbibigay sa inyo ng notification kapag kami po ay nagkaroon ng video premiere or latest upload po. Malalaman niyo po yan the moment po na nakapag-upload na po kami in real time. Kaya
tungkol po sa issue na ito na 18 nga po ng mga bansa ang nagsabi na kinakailangan magkaroon ng investigation yung mga alleged na mga extrajudicial killings sa bansa. Ano pong masasabi ninyo mga ka-U3? Comment lang po kayo. And of course, we will not stop. This is a daily show, kaya araw-araw po namin kayo i-inform sa mga balita po sa Pilipinas. Hindi lang sa mga Pilipino sa loob ng bansang Pilipinas, kundi pati na rin po sa labas po ng ating bansa, mga OFWs po natin. Maraming salamat po and see you on our next video. Paalam po.